So maghahanap na tayo ng ating location para mag-vlog. Yung tipong wala masyadong tao para marinig tayo sa video. Tsaka para hindi masyadong nagkakahiya. Makapal ang mukha ko pero pag ganitong bagay, kailangan ko pa ng maraming practice. Practice pa more. So ito na guys, nakahanap na tayo ng magandang location to film our vlog for the day. Tignan mo naman, hindi ka magsisisi. Tignan mo view. Oh, alisin mo ako sa view. Oh, ganda, diba? Super. Tignan nyo may dadaan na nag-rowing. In 3, 2, 1. Oh, perfect background. Row, row, row your boat. Da-na-na-na-na. Merrily, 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 life is just a treat. Hey! Hello everyone! Welcome to CORRdapya TV. Welcome back to my 455 subscribers, and for those who are new to my channel, my name is Cor and I'm your business nurse from Southeast England. So in today's vlog, I'm going to share to you my good and bad days as a care home nurse here in the UK. So disclaimers first guys, everything that I'm going to share to you is just based on my personal experience. So my good days might not be the same with other nurses here in the UK, pati yung bad days ko. So talagang sariling experience ko lang po ito. I may not have an extensive experience in a care home, pero nag-carer po kasi ako before ako naging nurse. So I have witnessed what are the good and bad days in a nursing home. So start muna tayo syempre sa negative side, yung bad days at work. So I have made a list to keep me on track para hindi po tayo mawala, lalo na nasa maganda tayong venue today. Baka ma-overwhelm ako sa mga ducks. Tignan nyo naman yung mga ducks dyan, mga aking mga fans. Hello fans. Diba? Supportive sila masyado. Okay, let's start with teka, may dadaan pang barko. Magpa-picture daw siya sa akin. Wait. So let me share to you first what are the things or mga sitwasyon na nakakapag-bad day sa akin sa work. So number one, the most common thing talaga even sa hospital is staffing. So pag short staff ka or may nag-call in sick sa work during the day, talagang apektado ang buong team mo sa work kasi you have to work beyond your job description. So hindi ka lang mag-nurse, magke-carer ka pa. Minsan may mga ibang care home pa nga na talagang beyond pa talaga sa pag-nurse at saka pag-carer. Minsan tumutulong ka na sa dining room, minsan hanggang abot pa sa laundry. So yun ang mga bagay-bagay na nakaka-apekto talaga sa routine mo during the day kapag short staff ka. Meron ding mga situation na pinupull out yung mga carer mo kasi may appointment ng isang residente, so short staff ka na naman. Tsaka meron ding mga ibang mga carers na they have to time out early kasi nagkasakit or may mga unexpected na mga nangyari sa kanilang bahay. Yun ang mga usual things sa care home, nakaka-stress sa mga nurses, lalo na sa mga managers kapag kulang ng staff sa floor. Okay, so let's proceed with factor number 2 that can really affect your shift during the day.
So, ang number 2 ko is the staff's behavior towards work. Well, iba-iba naman tayo talaga ng ugali, no? Pero, yung ugali na ayaw ko yung mga tamad, yung nawawala na parang nagbiblink, parang si Ricky Maro, nawawala sa floor, yung break ng break, walang katapusang break, tapos na ang break, nagbe-break pa. Ang nurse nga hindi halos makapag-ihi or makainom. Tapos sila ang dadaming breaks. So actually, it's the quality of work of the staff na talagang makakainis sa'yo. Kasi you are trying to give the standard of care to all the residents. But then, yung ibang tao parang they're not taking it seriously. They're not loving their craft as a care staff. Kaya isa yung sa mga bagay talaga na pasama ng araw ko, yung maraming mga excuses na yung paulit-ulit mong uutos-utusan, yung kulang sa inisyatiba, yung ganun. And then there are also things na may mga conflicts between the staff. Isa din yun siya ang makakaapekto sa shift mo, and for those staff that are abusing their break time. So they are taking advantage sometime na hindi mo sila na monitor, they will go beyond their allocated breaks. Tapos yung mga sinasabi ko ngang mga Ricky Maro, yung nagbi-blink sa floor, yung naglo-loiter, pasyal ng pasyal kahit saan, chika ng chika. Tapos yung floor mo, nagsastruggle na sila. Busy po yung bibig nila, cheka. So the most important thing with this factor is skill mixing. Kung dapat i-combine mo yung hindi naman sa pero i-combine mo yung tamad sa masipag. Hindi pwedeng tamad plus tamad. Naku, Diyos ko, gulo-gulo buhay ka talaga pag tamad plus tamad yung katrabaho mo sa floor, or yung tamad plus reklamador. Diyos ko Lord. Yun lang ang masasabi ko. So let's proceed with the third factor that can affect my shift. These are the unnecessary interruptions during medication rounds. So here in the UK, while you are doing medication rounds, hindi ka po dapat nadidisturbo. Actually, meron kaming red apron na sinusuot saying that nurse on medication rounds, do not disturb. Kaso nga lang, 99% of the time, talagang hindi po siya nafa-follow. Tatawagin ka bigla-bigla ng carer kasi meron silang concern about a resident, pero okay lang yun sa akin, yung mga ganun na interruptions. Talagang titigil ko yung medication ko, papasok ko siya ulit sa trolley, ilalak ko siya ulit. But yung mga unnecessary phone calls from the family during medication rounds, so what I tend to do, pag nare-receive ko yung mga phone call from the reception, sasabihin ko na, can you tell them to call back after my medication rounds, so around mga 10 or half 10 in the morning, tapos na yung medication rounds, kung hindi naman siya urgent, no? So malalaman mo naman kung yung phone call ng isang family is urgent or not, kasi kung urgent yun, usually pag yung mga residents na unwell or galing ng hospital, yun yung mga urgent call kasi gusto nila ng update. So yun, mga ganyan na call, tinitake ko yan siya, but the rest na talaga yung cheka-cheka lang, mga ngumusta, hindi ko siya in-entertain kasi nga supposedly I have to focus during medication rounds. So apart from unnecessary phone calls are yung mga short notice visits from other healthcare professionals or the next of kin. Kasi dapat pag may mga visit from the healthcare professionals, they should have made a notice through phone call or email para makaprepare naman yung nurse kung sino yung kikitain nila na residente sa home. So isa yun siya sa mga talaga magi-interrupt sa'yo during medication rounds. Mawawala ka minsan sa focus. Kasi dapat during medication rounds, hindi talaga pwedeng madisturbo ang nurse. Kasi crucial yan siya na function ng nurse. Kasi konting mali mo dyan, medication error, mapapahamak yung residente mo. Mapapahamak din yung NMC pin mo. The fourth thing that can affect my shift are having outstanding medication requests, especially sa mga residente na ongoing ang infection, either UTI ba yan or chest infection, tapos may pinascribe yung GP na antibiotics, tapos follow up ka ng follow up, wala pa rin sa system nila, or
minsan nakakaligtaan talaga nilang i-prescribe, tapos follow up ka na naman sa surgery, or kung na-prescribe na nila, hindi pa na-dispense ng pharmacy. So mag-i-end na lang ang shift mo, hindi mo pa na-receive yung antibiotics na dapat sisimulan mo sa araw na yun, at kukulutin ka na ng residente or nung pamilya nila. So the fifth factor that can affect my shift is being unable to complete my daily tasks or diary. Yun ang nakaka-frustrate minsan. Kasi usual reason, staffing. Kapag short staff ka, hindi mo na mapaprioritize yung mga nursing jobs mo. Nagpo-focus ka na talaga sa caring job para lang hindi ma-compromise ang quality of care sa mga residente. So, yun. So, although, pwede mo namang ipasa yung diary mo sa night shift, pero minsan talaga mas maganda siya kung nagawa mo yung task na talagang allocated para sa shift mo. So, number 6 na tayo. Number 6 are the last minute events. Ito siya, mga buzzer beater talaga to. So, matatapos ang shift mo ng alas 8, mga 7:45 may nahulog. O, yun siya, mga last minute events na talagang, well, actually, hindi naman siya talaga totally bad, makakabad ng day mo. Challenging siya, super challenging siya, yung oh my God, pauwi ka na, magbibihis ka na sana, tapos na lahat ng documentation mo, and voila, may nahulog, di ba? So usually the last minute events are falls or may nag-hypoglycemia. In extreme cases, merong stroke or nag-heart attack or nag-seizure. So kasi pag mga ganyan na mga nangyayari sa floor, so you have to attend to the resident, you have to do the vital signs, tsaka you have to update the next of kin, or you have to phone the GP out of hours, or worst comes to worst, tatawag ka ng 999 or yung ambulance. Tapos mag-a-administer ka ng mga PRN medications nila, kung example for seizures, mag-administer ka ng medication, tapos magkukomplete ka pa ng incident report, diba? So talagang yun ang makaka-hold back sa'yo na umuwi ng sakto sa oras. So, kung uwi mo alas 8, syempre tatapusin mo yung documentation mo, uwi ka siguro ng mga 8:30 or mga 9. So, let's proceed with number 7. Number 7 is yung untidiness. Kapag nakikita kong magulo, madumi yung kwarto ng residente, medyo nakakainis din yung ganun. Kailangan ka pang tatawag ng domestic kung madumi yung floor, or kung untidy yung toilet, ganun. Or kung talagang hindi ka na makapag-antay, ikaw na mismo ang maglilinis. May mga cases talagang na ganun, na ikaw na lang, ako na lang parati, ganun siya. Kasi hindi ka na makantay, busy sila di ba? So ikaw ayaw mo mapahiya sa, especially kung may mga bisita sila, ayaw mo mapahiya sa mga bisita, o lilinisan mo talaga yun siya. So nurse/domestic ka, so yun siya. Saka kapag gulo-gulo yung clinical room ko or yung nurses station, that is also a factor na talagang nakaka-asar siya, ganun. The last factor that can make or break your shift would be complaints, specifically serious complaints. Kasi everyday naman talaga merong mga complaints, kasi hindi naman talaga natin mapi-please overall yung mga residente, pati yung pamilya nila. Meron talagang mga minor complaints na manageable naman siya, kaya mo naman siyang ma-resolve within your shift. So what I meant about the serious complaints are those things na baka makaapekto ng NMC PIN mo. Yun siya. Mabibigat na yun ng mga bagay. Hindi na yun siya mga mababaw lang na mga complaints. Ito na yung mga talagang safeguarding issues. Yun ang ibig kong sabihin. So these complaints are usually, they all boil down from short staffing. Yun siya. Kasi nga, dahil sa short staff kayo sa floor, there's a big chance that you won't be able to attend to the residents' needs promptly. So these complaints can either be a challenge or a cautionary tale. So a challenge because you want to do better. A cautionary tale, you have to take action.
That's what the complaints are for. So these are the things that can make my shift a bad day. So sa pakaisipin nyo, ang dami-dami naman. Ito ang realidad. I'm sharing to you the reality of what is happening in a care home. So kung sa tingin nyo, hindi nyo naman na-experience the well, you're lucky then. Di ba? Lucky ka. Ikaw na. So other nurses might not agree with me, but this is just based on my personal experience. Okay? So kung merong bad days, of course meron din namang good days. Nilalangaw tayo. Naligo naman ako. So kung merong bad days, meron ding good days, of course. So these are the factors that can make your shift really a good day. And basically it's just the opposite of the things that I have mentioned, kung ano yung nagpapabad ng day ko during the shift. So number 1 is complete staffing. So ang saya-saya ng buhay kapag kompleto yung staff mo on the floor, because you can focus on your tasks and then ma-function mo talaga yung role mo as a nurse. Number 2 is working with a good team, or what I call the A-team. So hindi tayo supposedly to have favorites at work, but we can't help it. Kung sino yung masisipag, yun talagang paborito natin, 'di ba? Kasi masarap magtrabaho kapag puro masisipag yung katrabaho mo sa floor. Tsaka yung mga tao na you don't need to push the button, yung mga initiative ba na hindi mo kailangan ulit-ulitin kung ano yung gagawin, alam na nila. Tsaka those people who works beyond what is expected of them, that's what I like talaga. Na-appreciate ko yung mga ganun na tao na talagang passionate with their craft. At saka, importante sa lahat, yung aware sila sa ano yung allocated breaks lang nila. Yun ang gustong-gusto ko pag may katrabaho kong ganun na talagang maganda yung work ethics nila. So, that is my factor number 2, working with a good team. So, the third one is having a smooth shift without unnecessary interruptions. So yung sinabi ko nga sa bad day na may mga unnecessary phone calls during medication rounds, mga short notice visits. So kapag walang mga ganito during the day, napaka-smooth talaga ng shift mo. So you can proceed with your medication without any interruptions. The fourth factor would be if I have completed my daily tasks. Kapag na-tick ko lahat yung checklist ko for the day, kapag nagawa ko yung nasa diary ko or beyond pa sa checklist ko, talagang masaya ako doon. Number 5 na nakakapagpasaya ng ating day kapag bank holiday, of course. Kasi mostly sa mga employers, nagbibigay sila ng bonus or increment if you're working during a bank holiday. So sa workplace ko, they are giving a 1.5% of your, on top of your hourly rate kapag nagtatrabaho ka during the bank holiday. So 'di ba? Ang saya-saya, kahit stress ka pa pero mayroon namang extra. So okay lang, medyo okay lang din, okay na. So yun siya ang makapagpaganda ng araw mo kapag bank holiday. So usually yung mga staff nag-aagawan ng shift na ganyan. Walang gustong mag-off kapag bank holiday. Lahat gusto magtrabaho, pero well, the management do the allocation at saka yung rota. So wala tayong magagawa. Sino yung binigyan nila ng shift, de masaya. The sixth factor that can make a good day is, of course, the payday. So sasabihin nyo mukha akong pera. Mukha lang po akong pera, guys, but with a heart. So I am CORRdapya, mukhang pera with a heart, from the Philippines. Buang na. Payday, syempre. Yung mga babayarin natin dyan, yung mga pera padala, mga ganon. So, makakabayad ka na ng mga bills mo, makakagrocery ka na, makakagala ka na, tsaka syempre, yung mga, ano natin dyan, mga beneficiaries sa Pilipinas, 'di ba? So, yun ang maganda. At tsaka, part of that payday, kapag may salary increase ka, ay naku, saya, sobrang saya, abot langit ang saya. Actually, na-experience ko siya. Thank you sa employers ko. Meron kaming recent pay increase. So, nakaka-inspire siya mag-work.
ng mag-work. So tandaan nyo, mukhang pera lang po ako guys, but with a heart. So let's proceed with my number 7th factor that can make my day as a happy day. Number 7, if I was able to address the residents' concerns immediately, happy ako dun. Satisfied ako sa shift ko kapag alam ko na solusyonan ko yung problema ng isang residente, kung ano yung health concern nila, at kung nagawa ko yung mga necessary referrals sa mga healthcare professionals. Yun ang mga bagay na nagpapaganda ng araw ko kapag alam ko may peace of mind ako umuwi kapag na-address ko yung concern ng resident. Number 8, ito talaga guilty ako dito. Hindi ko siya masyadong nagagawa kasi nga naghahabol ka sa oras, naghahabol ka sa daily task mo. But pag ito nagawa ko siya, talagang my God, parang nasa langit ako, masayang-masaya ako na umuwi sa bahay. Number 8 factor is spending quality time with the residents. Kasi nga, there is a big tendency when you work in a care home, although kahit sa hospital din, ganun din, mostly it's you tend to be more on a task-centered job compared to person-centered job. Kasi nga, mayroon ka dapat mga i-comply na mga gagawin mo for the day. Kaya nakakalimutan mo na mag-spend ng time para makipag-usap sa mga residente. Iyon pa naman ang pinaka-importante na kailangan mong mag-spend ng time. Hindi lang yung time na magbibigay ka ng gamot, yun lang yung time mo na makapag-chika-chika sa residente. Iba yun siya. Yung talagang nag-allot ka ng time ng at least 5 minutes or maybe 10 minutes para lang makumustahin yung residente kung kamusta na ba sila, kung meron ba silang concerns. Yun siya. Pag nagawa ko yan siya within the day, kahit at least 2 or 5 minutes lang sa isang residente, happy na ako dyan. Nakaka-happy siya. Nakakataba ng aking puso. Number 9. The number 9 thing na nakapagpa-happy sa akin if na-appreciate ka ng colleagues. So, being appreciated by your colleagues. It's a big factor for me. I don't need recognition, pero masaya din yung may nakaka-appreciate ng effort mo. Not only dahil yun ang trabaho mo, kapag nakita nila na you're working beyond what is expected of you, nakakasaya siya yung na-appreciate na ng katrabaho mo. And the last but not the least, kaya hinuli ko siya kasi ito talaga ang can make my day. If I receive compliments from the residents or their next of kin or their families. Kahit simple yan lang yun siya na thank you or an email saying na thank you for your effort na ganito, thank you for looking after my mom or my dad. That's a very heartwarming na mga message na marireceive mo. Para siyang reward para sa akin because hindi po allowed mag-receive ng mga gifts sa care home. It's not allowed. Ethically bawal siya. But receiving compliments, my God, mas mas beyond pa siya sa regalo kapag na-appreciate ka ng residente tsaka yung mga families nila. Ibig sabihin talagang may nagawa kang tama. So as you can see, mas marami ang happy days compared sa bad days. Kasi sa minention ko na bad days, ilan yun? 8 yun siya. Tapos sa good days ko, 10. 10 yung factors na nakapagpa-happy ng day ko during the shift. So, the key here in a care home is to have a good communication between you, the residents, and their families, and as well as the staff on the floor. Kasi it's a teamwork actually, di ba? So, keeping the residents and their families happy. Although hindi naman natin talaga mapiplease lahat, no? Hindi natin makukuha lahat ng loob nila because it provide a quality care or even beyond what is expected of you. Talaga ma-appreciate ka ng ang residente mo tsaka yung family nila. So hopefully you have learned something from this vlog. Uulitin ko po, lahat ng shinare ko sa inyo is just based on my personal experience. So hindi po pare-pareho
kung ang nai-experience ng nurse sa isang care home, kasi nga iba-iba tayo ng working environment. Paswertihan lang din talaga. So thank you so much for watching my vlog for today. At sa mga nanonood dyan na hindi pa nakasubscribe, ano nang ginagawa nyo dyan? Mag-subscribe na kayo para ma-inspire naman ako to make more contents about nursing here in the UK, especially sa care home. So if you haven't subscribed yet, please do subscribe to my channel, CORRdapya TV. I'll see you soon, guys. Bye-bye!